Meron bang bangga o kaya mga tamaan sa sasakyan mo? Dito sa Las Piñas, maraming magagaling rito tungkol sa pintura at sa pag-ayos ng mga panel ng sasakyan. Itong shop na to ay tinuro ng isa sa mga kaibigan natin. Kaya nilang kumopya ng mga kulay ng sasakyan. Meron silang pansilip ng kulay, pangkopya, para accurate yung combination ng pintura na magagawa ni Kuya. Mabait si Kuya at saka nagbibigay pa siya sa akin ng advice tungkol sa tamang diskarte ng pag-spray ng pintura tsaka kung ano pa yung mga kailangan. Ayan, unang halo, halos 95% siguro yung accuracy. Nagkaroon pa ng adjustment yan si Kuya para makuha talaga yung pinaka-tamang timpla. Yan, all goods na, ang galing sir.